Langgis kay bato. Si Kuya Jun. Nagtambak si Kuya Jun. Si Kuya Junior nag-andam para sa pagmasa. Good morning. Si Donggi. Si Edison. Lalab ni Inday. Nagsagop na. Salamat sa Ginoo, maayo na siya. Papa nag-assist. Abang. Abin. May tissue ka, te? Dapat pala tissue ga. Daraga oh. May tissue si ate ga. May tissue si ate Gisa. Ano? Ay Gis diri oh. May tissue si ate Gisa. Paligti si ate Gisa tissue. Dara ang kwarta. Tissue. Wala ka nang walit be. Ito na ko iya tayong tissue. Tagay mo ate. Ate, isa. Excuse me, virus. Laling, nasa bulsa na. Sarap ng luto ni Lorin, no? Oh, isa-isa pa niyan, oh. Tinitingnan niya, okay na ba? Grabe si Lorin, no? Lami kayong luto. May si Laling, nag-nail cutter sa iyang kran. Hey, nag-prepared. Tag-asa mo siya kuko. Na, muna mong kuhan. Anak dire. Nga anak na mo na dire para sa Ginoo. Laling, mga anak naman na sa Ginoo. Oh, nag-video, nag-tupik ko, gano'n. Ang mga damit! Laling, gorpa. Oh, parang Divisoria. Ah. Okay, post na Ling. Post lang Ling.